ganito dito sa gabi, Pasko na. Wala nang COVID, guys. Balik na tayo doon sa pesta natin, guys. Nag-i-enjoy yung mga tao dito. Ayan. So dito pa tayo hanggang siguro alas 8. Guys, ay, sarap mo na. ongoing po yung picture purpose namin. So dito ng mga tao dito. Libre picture kamu, libre picture. Libre naman, walang bayad. Dali kayo.
Iyain mo na, sige.